another day mga guys. So padulong may karon og Nabunturan for another event. So nagkasalamat sa itong kauban nga si Tago Magician, Kuya Jane. Gipalig na po niya sa iyang event karon mga guys, no? Kaya nasun sila event sa Nabunturan po meron. Pero lahi-lahi may og venue sa Ilaha kay sa Pisa Hotel. Akbang daw sa simbahan na daw lang siya. Then kami sa Kumbal Hotel po may mga boys. So ang event is 6 PM. Sabay rin nagbiyahe sa Ilahan, no? Kaya tara dili laay ang biyahe. Dami ka convoy. So unta dili magtanong ulan. O unta po pautod sa Nabunturan bago maulan kaya wala mi dala mga raincoat. Biyahe sa mga boys. And ride safe sa mga. Ulan na yun. Palando kami. Okay. A few moments later. Nabunturan mga guys. Kapit na sa itong venue, no? Wala na yung ulan na rin. Dito na yung ulan, no? Sa may Mawab yung Sibunga. So abot na may mga guys sa Kumbal Hotel. So wala pa yung tao, no? Mag-prep na tama, makaprepare pa rin. Kauban. May ulan rin Nabunturan mga guys. Paana, patagong na yung ulan mga guys, no? So makaprepare pa rin. So watch out. 1 minute 37 seconds later. Hello mga guys, manatag prepare. So lahat na ito mga guys sa senyas para makapag-start na pa sa itong event. So video lang kapunta ka mga guys, no? So sige ko na ito, kasi kapunta na ito doon. Lagay na pagtao. Silip lang sa kamay. So lingaw pa lang.
few moments later. Waiting na lang ta para mag-lugod. Wala pa senyas gikan sa mapping. So sinulat pa daw ang lolo sa bata. So spinner pa yan. Kung ako ang magtikan nga photographer karon nga event, J. Lopez. I-search nyo sa Facebook mga tol sa J. Lopez. Ready! First listening! Dito ang nakauna. Nakadala sa akin dito ng exam. Okay, ginagamit ko natin ito araw-araw. Unang pong araw natin pag di natin nahawakan to. Listening! Tempo! Tiger! One! We have a winner! Sir, pangalan? Christian. Ilan ka si Sir Christian? 30. Nakasawag sa kayo mo si Dylan, sir. Magkala ka po, sir. Okay. Sir, anak mo yung animal? Frog. Frog. Sound of a frog in the tune of our birthday. Go. Tiga po. Tiga po. Tiga po. Mga guys, mga kasama first part sa program. So naano po sa diri sa second part. Ngunit pinakaginahulat na po na part sa event mga guys ang ini Gunggong! Barinig kita sa mukha! ang kahit. Tapos yung mga nagpila mga guys, oh. Pag umanin nagpila, kami na po. 1 hour later. So good evening mga guys, naanamig Tagum City. So makaagita sa pinakataas nga flyover diri sa Davao del Norte. Diri lang na makita sa Tagum City mga guys. So thank you very much sa tuwang labang makagagahom, Lord Jesus, sa pagban sa mga sa biyahe. Thank you very much Lord, kay gatod mo ni moog safe diri sa Tagum, nawalay kakulian. And please subscribe my YouTube channel, Elzer Motovlog. So thank you very much sa itong mga solid na supporters, sa followers na to sa Facebook, and subscriber na to sa YouTube. Ride safe always mga guys.